Hello everyone, welcome back to another vlog. I just got home from work, so it is 11:18 p.m. already. So it's late already here. I just got home from work, guys. And it's cold outside. On today's video, we are going to try on this product that I got for my monthly subscription beauty box last month. Haven't used it yet, so I'm very curious about this brand. The brand is Dr Brandt, and the Hydrobiotic Recovery Sleeping Mask, and says deeply hydrates and moisturizes to reduce redness and signs of irritation. So I'm really curious about this sleeping mask. So let's try to do a night skincare routine tonight, guys. So what I'm really excited about is because it's expensive. It's $42, so like for this small box. So yeah, later I'm gonna show you guys. We're gonna do a night skincare routine, and we're gonna try this product. So yeah. Oh, it is so cold tonight, guys. It was like cold. I don't know how many degrees tonight, but it is cold. Imagine when you open the refrigerator, put your hands in the freezer. That's how it's cold tonight. So I don't know how many degrees. Let's ask Alexa. Alexa, what's the weather tonight? This evening, you can look for clear skies with temperatures around 44 degrees Fahrenheit. 44 is cold. It is cold, guys. So yeah, pahinga lang tayo ng konti. Mamaya mag skincare routine tayo. Tatanggalin natin yung makeup natin, and then mag skincare routine tayo. Ang dami kong pimples dito. Hindi mawala-wala yung pimples na yan, pero medyo magaling-galing na siya. And dito sa kabila, gumaling na rin yung pimples ko. Konti na lang. Dati, grabe yung pimples ko. Kung nasubaybayan nyo, guys, yung mga vlog ko nung dati pa, yung mga dati-dati pa, may vlog ako doon na nagme-makeup ako dito, may pimples ako dito, at saka dito sa side na to, ang dami niyan. Ngayon, clear na yung sa side na to, konti na lang. Tsaka dito, clear na rin siya. Ang dami kong pimples dati dito, halos buong mukha ako. Buti na lang, medyo nabawas-bawasan na yung pimples ko. Grabe talaga noon. Mangiyak-ngiyak na ako kasi hindi talaga nawawala yung pimples ko. Kahit anong gawin ko, na-try ko na lahat ng product, hindi pa rin mawala-wala. Wala na. Tinigil ko na maglagay ng mga product na kung ano-ano para naloka na ako. Kaya ngayon, ang ginagawa ko na lang, bago ako matulog, naghuhugas na, naghihilamos ako ng mukha akong maayos, tsaka naglalagay ng paiba pa yun naman yung ginagamit kong cream eh. Hindi na ako kasi hindi pa rin ganun pa rin eh. Kasi minsan ata yung hindi ako kumakain ako ng, paborito ko pa naman yung pistacho kasi ang sarap-sarap niya. Tapos yun ako papansin ko pag kumakain ako ng mga nuts, yun nag-start akong mag-breakout yung mukha ko. Tinataghiyawat ako. Pero wala. Kasi masarap siya eh. Favorite ko pa namang snacks yung pistacho, peanuts, almond. Masasarap na snacks yun. So every time na kumakain ako ng meron akong pimples dito. So ayun. Anyways, magtatanggal tayo ng makeup mamaya. So good luck. Welcome to my face. So ayun. Malilate daw si Dan ng uwi, so mag-start na tayo mag-skincare, guys. So tanggal na tayo ng makeup. Ang ganda talaga ng lipstick. Gusto ko yung lipstick na Maybelline. Kapit na kapit talaga siya sa lips, at saka ang hirap niyang tanggalin, guys. Kailangan mo talagang kumuha ng oil or something para matanggal siya, kasi magandang product talaga yung Maybelline na lipstick. So ayun, napadami na ata yung yung salita ko. Hindi pa ako, mamaya pa ako maghihilamos ng mukha. So
habang nagpapahinga ako, magpapahinga muna ako guys, manonood tayo ng mga vlogs na mga hindi ko pa na-miss ko, yung mga vlogs yung na-miss ko. Habang manonood tayo ng vlogs, kain tayo nitong favorite ko to, masarap to. So babalik ako mamaya guys. Pagkatapos ko maghilamos, mag-skincare tayo. Mag-night skincare tayo nitong ano na to, Dr Brandt. Gustong gusto ko yung brand na to guys. Itong brand na to, ang ganda-ganda ng brand na to. Gandang-gandang brand. Sobrang ganda. Ang dami akong products na ganitong the same brand na nakuha ko lang sa monthly subscription box. So this is the product that we're gonna try on tonight guys for our skincare routine. I haven't opened it yet, so I haven't tried it yet, so I am very excited about this. Umpisahan na nga natin guys. So ang ginagawa ako, bago ako maghilamos ng aking mukha, gumagamit ako ng Vaseline pangtanggal ng aking makeup, kasi yung Vaseline maganda siyang pantinggil ng yung Vaseline magandang pantanggal guys ng ng waterproof na mascara. So ito yung ginagamit ko muna bago ko maghilamos ng aking mukha. Tatanggalin ko muna siya ng Vaseline. So ilalagay ko lang siya sa buong mukha ko. Welcome to my bare face. Kita nyo talaga yung medyo na nga to, ano na yung pimples ko. Magaling-galing na siya. So tanggalin natin yung makeup natin. In fairness, maganda yung pagkaka-makeup ko ngayon araw na to, kasi minsan pag ayoko talaga yung nagmamadali ako nagme-makeup kasi hindi maayos yung makeup ko. Pero ngayon maaga akong And then, pagkatapos, yun na yung tsura natin guys. Kukuha ako ng, anong tawag dito? Yung makeup remover na wipes. Ayan. Yung ginagamit ko yung, simple na makeup remover kasi maganda siya. Hindi maalat sa mata. So, tanggalin na natin guys. Ito na. Yan. So, ayan na guys. Pagkatapos ko nitong tanggalin ng ganito, maghihilamos ulit ako para malinis yung mukha ko. So, maghihilamos tayo guys, and then mag-apply tayo ng sleeping mask. So, ayan guys, malinis na yung mukha na. Hindi malinis. Hindi actually malinis yung mukha natin. Natanggal ko na yung makeup. So, maghuhugas lang ako ng mukha ko. And then, magbabalik ako para i-apply natin yung sleeping mask. Ayan guys, nakapaghilamos na ako. Yung lipstick ko nandito pa rin. Yan. So, ayan guys, nakapaghilamos na ako ng mukha ko. Medyo basa pa nga. Anuhin natin. Sarap sa pakiramdam pag nakapaghilamos ka na. So, yan. Tapos na tayo maghilamos ng mukha natin. Hindi ko tinanggal yung lipstick ko kasi hindi pa naman ako mamaya na lang pag
tawag dito, magbabrush ako ng teeth ko. Kasi tatanggalin ko pa yung ano ko, yung fake teeth ko. So ang gagawin ko, maglalagay muna ako ng ano guys, ano ba tawag yung toner ba yun? Ang puti na mukha. Napapansin ko dry na dry yung mukha ko eh. So ayun guys yung pimples oh. So gagamit ako ng round cotton. Ito yung ginagamit ko normally gabi-gabi. Instead na ano siya, rose water toner. So yan yung ginagamit ko guys. Ito yung ginagamit ko na ano, ini-sprayan ko lang yung cotton ng ganyan. And then apply ko siya. Hindi ko pa ito nagagamit. Isang buwan na naka-stuck dyan sa ano, nakalimutan ko na nga siya. Ayan guys, may ano pa siya, seal pa siya. Kasi hindi ko pa nga talaga siya nagagamit. Ay, ang bango ng ano niya. Curious ako kasi sabi dito, recovery sleeping mask. Yung sabi sa ano na to. Tingnan natin kung ano. Ay, ganito yung itsura niya. Hala, parang maganda to ah. Lagay natin to every night. Pag maganda to, nako ito na lang. Kasi 'di ba yung mga mask yung ilalagay mo sa mukha mo tapos bababad mo lang siya ng 15 minutes tapos pipeel off mo na siya. Ito kakaibang mask na to. Yan. Tsaka ang sabi dito, do not rinse. So talagang parang moisturizer na din siya na ilalagay mo sa mukha mo overnight. So, yay! Hindi mo na siya i-peel off. So, lagay na natin. Uy, ang sarap, ang lamig sa mukha. Ang lamig sa mukha. Ang ganda, ang sarap sa pakiramdam. Ang lamig sa mukha. Tsaka ang bango. Yan, lamihan natin. Mag-reapply na lang ako ulit mamaya kasi hindi pa ako nagtutoothbrush. So, malamang pag toothbrush ko, matatanggal yun dito sa baba. So, magre-reapply na lang ako mamaya bago ako matulog. Ay, ang sarap sa mukha. Ang bango at saka yung feeling na kino-cool down yung mukha mo. Ang sarap sa mukha. Maganda siguro yung face, yung mask na hindi mo na tatanggalin. Ay, ganun din naman. Parang ganun din naman pala ng face mask, diba? Pagkatapos mong i-peel off, hindi mo na siya babal naman. Parang ganun din naman. Kaya lang to liquid siya. Guys, ang lambot sa mukha. Sobrang lambot sa mukha pag in-apply mo siya. So, ang lambot sa mukha. Excited ako. Mag-re-apply ulit ako mamaya bago ako matulog. Kasi maganda siya. Ang lambot sa mukha. Ang lambot sa mukha. So, yun guys. Natuwa lang ako dito kasi nakalimutan ko na to. Hindi ko nakita nandun sa sulok. So, ang sabi dito is recovery sleeping mask. Ang sarap niya sa mukha guys. Ayun parang refresh yung mukha mo. So ayun ang ganda. So i-apply ko to. Magmamask ako nito every night. Tingnan natin kung maganda siyang sleeping mask. Kasi sleeping mask daw siya. So i-end ko na tong video na to guys. Maraming salamat sa panonood.